Okay, welcome guys and welcome back again sa aking tutorial. And for today is another pure airdrop po tayo, which is under the Songbird network. It's a new token, CanaryX. Okay, disclaimer lang, hindi pa ako magaling na trader. So disclaimer, hindi pa ako magaling na trader, hindi ako nag-i-encourage na mag-invest kayo or what. I always encourage na pure airdrop lang po tayo. So, like what I've said, pure airdrop. Gagawin lang po natin yung mga task and then wait po natin kung makakatanggap tayo or what. Okay, so let's go. So for this airdrop, CanaryX under Songbird network, all we have to do is we have to have a wallet different from some wallet. Kasi hindi po siya under sa XRPL token. Since sabi ko nga, Songbird network siya, so we will be using different kind of non-custodial wallet, which is ang BIFROST. BIFROST. Okay, BIFROST is ito po, BIFROST wallet. So, just like other non-custodial token, madali lang po siyang gamitin. Okay? So, i-introduce ko na muna sa inyo ang BIFROST wallet. So, madadownload nyo lang to sa Play Store, but make sure na yung nadadownload yung BIFROST is legit po siya. Meron kasing fake Twitter account ang BIFROST, so hindi ko siya finalo. So, sa BIFROST, makikita nyo is yung wallet nyo, which is meron lang akong inad na Songbird and wrapped Songbird. So, there you go. And here, sa pangalawang menu or itong icon, under development pa siya. Then here, sa arrow na to, yung main, which is yung send and receive, and then yung connect is under development pa yan. So, ito yung yung apat na square na to is yung dApps, parang dApps nila, just like Trust Wallet and Safepal Wallet and other, non-custodial wallet. Meron din silang dApps, ayan. So, may naka-bookmark na ako kasi meron akong sinasalihan delegation, something. And here is your security. So, ang mangyayari kasi dito is, ito ang kailangan nating wallet kasi under siya ng, nagsusupport siya sa, network, Songbird network. So, ang gagawin natin para makuha natin yung address dito is ang gagawin nyo lang receive. Click nyo lang yung receive. And then so pag click nyo po ang receive, anyway, pare-parehas lang siya ng ang address nyo dito is pare-parehas lang. Ayan o, EE7. Pag wrap Songbird na din naman, EE7. Ang Songbird, ganun pa rin. So, same lang. So, copy nyo lang yan. And then, so, copy nyo lang to share address. Yan, then copy. Yan, pwede na kayong mag-join sa airdrop ng CanaryX. Kasi sa Telegram bot na gagawin natin mamaya is kailangan yung ilagay ang Songbird address nyo. So, ito yung Songbird address nyo. Yan. Or BIFROST wallet address. Kahit saan ka kumuha yan, same din lang yan. So, anyway, balik tayo sa CanaryX, no? Tinur ko lang kayo sa BIFROST wallet. Ito ang kailangan nating wallet para makasali sa airdrop. Okay, anyway, so when go back tayo sa ating Twitter account ng CanaryX token, makikita nyo sa baba is meron silang binigay na contract address, token symbol, CNYX, and then decimal na 18. So, pwede natin itong i-add sa BIFROST wallet. Copy lang natin ang contract address. And tanda nyo yung symbol and yung decimal. So, let's go back to BIFROST wallet. So, ang ginawa ko po dyan is, click menu, then receive, and then magsi-search ako ng coin. Actually, na-add ko na siya, pero sa mga baguhan na gagawin to, i-search nyo lang po dito yung contract address niya, which is, kagabi, na-add ko na yun eh. Wait lang ha.
So, i-add ko lang yung contract address niya. And then, itong contract address niya, ang gagawin ko lang po is add custom token. Ayan. So, tapos ilalagay ko ulit yung contract address niya. Yan. And then, continue ko lang. Ayan. So, mababasa na siya. Ayan o. Network, Songbird. Name, CanaryX. Symbol. Diba? Then, add custom token niya lang. So, ito na yung magiging address nyo. Actually, yun nga, sinabi ko kanina, same din lang naman yan sa address ng Songbird. Anyway, so yan, ikakopy nyo to kasi mamaya ipipaste nyo to doon sa Telegram bot na gagawin natin na task. So, balik tayo ulit. So, yan. Hindi siya nakikita, di ba? Pero, pag halimbawa nakatanggap kayo ng airdrop, automatic yan, maa-add yan dito sa yung CanaryX na yan. So, okay, balik tayo sa ating airdrop ngayon. So, to participate on the airdrop, just click the link na pinost ko. Okay, I already posted it dito sa Facebook page ko, which is itong Canary airdrop. Ito. Ilagay na lang natin to sa pin. Pwede ba natin ilagay ito? Tapos na kasi ito eh. Unpin na natin to. Okay, so here, kailangan natin ng Telegram bot or Telegram app pala. So here, sabi dito, free 2,000 CanaryX token kapag nag-sign up ka. And then, if you do referral thing like that, makakatanggap ka ng 5,000 CNYX. So, you just need to have BIFROST wallet nga. Yun yung pinakita ko kanina. So, ang gagawin natin is click the link. So, it will direct you to the booth. Ayan, CanaryX AIRDROP booth. So, what you're going to do is, punta tayo doon sa unahan. Sabi niya, perform the airdrop task and earn up to 2,000 CNYX. Okay, take note guys. Reminder lang ulit, I do not recommend na bumili kayo ng token. Kailangan basahin nyo muna ang kanilang project bago kayo basta-basta na lang tatalpak sa project na to. Okay? So, yun. Mas okay na yung lagi tayong safe. So, that's why I choose to do pure airdrop. So, yun. And just click start. So, pag nag-start ka na, click mo din, input nyo lang ang CAPTCHA. Then, after that, ang mandatory task is kailangan mong mag-join sa channel, which is kailangan nyo mo lang i-click yung blue na kulay na channel na yan. Then, you will be directed sa channel na gusto nilang ipa-join ka. And then, sabi dito, follow our Twitter page and retweet pinned post. So, naturo ko na to dati, di ba? Yung paano mag-retweet ng pinned post. So, yun. And then, for those na may Discord, kailangan nyo din mag-join sa Discord nila. May Discord account, join kayo sa Discord account nila. And then, complete all the tasks and click submit details. So, dito sa baba may nakalagay, minsan dito sa baba nakalagay submit details. So, submit nyo lang. So, join the Telegram. Okay, then lagay nyo lang yung Telegram name nyo. And then, follow Twitter page. Tapos, ilagay mo lang daw yung Twitter username nyo, katulad nito. And then, submit your Songbird address for airdrop. Ito yung sinasabi ko kanina na kaya kailangan nyo ng BIFROST wallet. So, doon yung kukunin yung address nyo, hindi yung sa Sam wallet, okay? Then, after that, na-complete nyo na, congratulations. So, yung sa Discord, I think it's optional kasi wala naman silang hininging Discord ID and number. Yeah. So, ayun lang. And then, if you want to do some referral, click your referral link here. Then, kung gusto nyo rin yung balance, check nyo lang, ganyan. So, congratulations, share this link to your friends, ganyan. You get reward only if your referrals have completed the task. So, ayun. Yan. Kailangan lang nilang makomplete. And then, meron ditong withdraw, pero hindi ko pa alam kung kailan din yan. So, check na lang natin. Okay, check natin muna, balance. So, enter CAPTCHA. Paano ba to? Again. So, for example, no. So, ang gawin nyo lang, pag hindi kayo makabalik, ang gawin nyo lang is, join airdrop lang kayo again, and then, enter nyo lang yung CAPTCHA, and then, may
pagpipilian kayo ditong menu, submit details back or main menu. So, pwede kayong mag main menu. Ayan. And kung gusto nyo rin join airdrop, join kayo ulit. Kasi nga minsan, pag na dire-diretso natin, yan. And so, ang gawin nyo lang is submit details again. So, cancel nyo na. So, yun, pwede kayo mag-cancel, tas main menu ulit, or back. Yan. So, basta ano lang, yung boot niya, follow nyo lang yung command. So, hindi ko na ilalahat. So, I hope na nagets nyo. Basta follow nyo lang yung boot and then yung information is lagay nyo na lang yung information nyo. Okay? So, ayun lang. I hope naintindihan nyo yung explanation ko. Hindi ko na siya i-edit. Ang hirap mag-edit eh. I-upload ko na lang to agad. Thank you. Bye.